April 25, 2024, press release insight. First, uh, may nag-declare muna ng dividend. So, uh SM Investment Corporation nag-declare ng dividend na wala naman ito huh? Ano yung ni ramdam. So, 7.5 uh, 9 pesos na nagtaas kasi profitable sila pero nag <laughs> sila 947. Di ba? Wag na lang. Uh, mega wide. Ano to? Uh, preferred to. Okay. So, may oh, nag-comment sa recently. Analyze ko raw to. Mega wide. Tanong, ba't mo binili yan? Binili mo ba yan? Dahil ano? Kinumpit mo yung anyang dividend yield last year. Di ba? 30%. Kung ganun nga, I think isang ang bugok. Okay. Bakit di mo binibili yung mga ganyan? So, SMPH, okay, uh, 0.237, naging 0.346, pero wala. May Di bali ramdam yan eh. Ayan, oh, 28 pesos, nagtitrade yan eh. Kuripot yan, yung uh, SM na yan. And then, uh, Jollibee Foods, okay. JFC, so 1.15, actually, mas mababa nga siya eh. Ay hindi, dalawa beses pala ko nabibigyan na nga niyang regular Okay. 1.07, 1.15. Pero eto rin, hindi mo na rin ito ramdam eh. Diba? Ayan, 235. So, pag nag-correct siguro siya sa below 100. Diba? Maybe, mga maramdaman na yung yield na yan. So, now, punta tayo sa different company announcement. And eto yung biglang bumungat sa kanina. <laughs> Nung nagbabasa ako. It seems like matutuloy yung acquisition ni DMC kay CHP and actually dinamay pa niya si SCC on that acquisition. So acquisition of shares in Semex Asian Southeast Corporation or CASEC kung saan siya yung may hawak ng 89% of Semex Holdings. Yung the rest, yun yung public na kailan nilang itender. So, uh, 100% ang i-acquire nila sa kasek na yan. Jointly by DMC and <laughs> SCC. And may isa pa pala. Ayan. They con collectively the purchasers with the proportion set out below uh, seller. Okay. So, pinakamaraming per-purchase is actually si DMC. Kalahati niyan is ipe-purchase ni Daycon. And then, <laughs> sumama pa si SCC. Visit na yan, no? oy, okay, ayan. Sama-sama na sila dyan. The acquisition of will allow DMC to venture into the cement industry. So maybe, di ba? Pwede nilang i-leverage yung CHP sa nilang construction business. Ang problema kasi, ang pahit ng CHP 'di ba? So, I think hindi lang ganoon kadali dapat 'yun eh. So, susolusyunan pa nila yung uh, bleeding na nangyayari ngayon kay CHP. Okay, 'yan yung mangyayari dito. Kaya nga ako hindi ako favorable sa acquisition na 'to. Kasi I think madami silang aayusin diyan kay ano, CHP na 'yan. Well, siguro kung nabili nila sa isang barat na presyo, pwede. So, uh, I'm not sure kung ano, saan ba nila ito bibilin. Parang hindi ba nakikita eh. So, as a result of the transaction, the purchasers are required to conduct. So, sila pala yung mag-conduct ng ano, mandatory tender offer. syempre, babalitin na nila yan of the shares of CHP held by its minority shareholders hold 10%, di ba? So, kung eto, bibilhin nila, kunyari, uh, above 2 pesos. Wala. Butik ba? magbenta ko ng DMC ko. Okay. The purchasers agreed to designate a Dagon Corporation to be the bidder in the, ano? Ah, si Dagon pala. Okay. The completion of the MTO will be subject to obtaining approval by the PCC. The consideration reflects the result of the negotiations and views of the fair value of both the purchasers and sellers having regard to various evaluation methodologies and multiple cross-check. Siyempre, babayaran nila in cash kasi uh, <laughs> malaki cash ni di ano eh, DMC at SCC. Na-analyze ko yung dalawang yan recently on my channel. Makikita nyo doon, uh, yan ngayon sa cash ngayon, masasayang ba yung cash na yon sa purchase agreement na to? Yun yung iniisip ko dito eh. So, incorporating the cement manufacturing into our portfolio strategy leverages DMCI's group expertise which is, di ba, nasa ano kasi sila eh? Home builder and construction. Problema, di ba? Hindi lang dapat ganun yun eh. Anyways, syempre, uh, sila naman yung nakakita nyan. Baka may something na kaya nilang solusyonan, okay? Kayo si HP. Okay, this acquisition introduced new revenue streams, <laughs> diversifying our financial base and mitigating risk associated with the volatility of commodity price. So, yeah, possible may synergy yung anyang uh, construction yung anyang uh, residential segment. Possible siyang magka-synergy ay ano, Semex, pero medyo, tignan natin. So, CHP, ano siya ngayon, uh, valued at 22 billion in market cap. Okay, so financial. Nag-report na to eh. Ayan, no? Di ba? Grabing loss yan. Ba pa yung utang nito? <laughs> Diba? May utang pa to eh. Grabe o oh, mas lumaki nga yung loss na ito, eh. So, kung confident naman silang masolusyonan to, then maybe, di ba? Baka maganda yung acquisition na yan. Only time will tell, di ba? Kasi hindi lahat ng acquisition talaga magaganda eh. So, next, uh, ito syempre si CHP. Si May sarili din siyang material information which is uh, yun din. Okay. So, eto pala yung sinabi dito uh, for its sale of 42 million plus common shares representing 100% of the outstanding share capital in CEMEX, yung CASEC. 305 million USD. Okay, CASEC in turn owns approximately 89.86% of uh, CHP. So, bibilhin nila to and iba pa yung ano, ititender nila, di ba? na minority shareholder which is around 10% something 305 million 1, 2, 3, 4, 5, 6 ah ano 17.6 billion eh di ba nagtitrade ngayon si CHP 20 plus okay so CHP si nagtitrade siya ngayon 22 so <laughs> Ah, uh, so pala yung speculation speculation nito, parang magko-correct to ah bukas. <laughs> Di ba tama ba yung assumption ko na magko-correct to bukas kasi sumobra yung market cap niya eh. Pero ano kasi yan eh, uh, ite-tender pa yan. So depende kung generous yung magte-tender niyan, pero I doubt na no, tender nila yan at uh, generous offer. So, 17 billion. Okay. And pag hati nila yan, uh, tulad nung kanina, pinakamalaki dyan, DMC, parang kalahati ng 17. Si DMC, so around uh, 8 plus billion. Pwede na, malaki cash niya eh. Okay, pagbigyan natin. Pero, pag nag-snowball kasi yung loss neto ni ano, CHP, possible, mapektuan ma yung ano eh. Di ba? Yung nire-reward na income ni DMC. Biruin mo 'yan, no? O, oh, di ba? 2 billion loss 'yan, ah. Mm, di ba? <laughs> 2 billion loss 'yan. I-observe mo ba 'yan? And lastly, uh, of course, si ano rin, uh, Semirara kasi involved din siya diyan. Ayan, no? So, mayroon siyang, siyang bibilhin na, ano, 4.6. Okay. So, this acquisition will enable SCC to secure a market for its coal. Oy, so, yung dirty fuel na kakamitin ni CHP sa kanyang mga planta. Ha. Okay. So, at least pa ano siya sa gastos. Definitely. Electricity. Di ba? Pwede niya rin uh, kontratahin. And uh, fly ash. Ito, hindi ko alam. Anong silbi nito kay CHP. So, anyways. Baka maganda. Okay. So, sinama lang ni BMCC si kasi malaki din cash ni SCC eh. So, <laughs> sinama niya para medyo ano... May kahati siya. Okay. So, you got Azen Clarification of News. Diba? Anong kaklarify na ito? Output of new RE projects to hit nearly 1.6 gigawatt ASIN. So, ASIN Corp is expecting 1.6 gigawatt of new renewable projects to deliver close to full year output uh, this year. Pero wala? Wala? Puro kwento kasi itong ASEAN na ito eh. Na-analyze ko na 'to ata recently. So, MRSGI gumagawa ng ano, share buyback. Pero pobos na budget nila eh, 300 uh, million lang. Okay. So, ZTS global uh, change in shareholding. 850,000 disposed. Okay, head of global investment. So, Robinson's Land, a uh, sale of, ano, ano to? Treasury sale. Okay. Ano ito? <laughs> Nagkamali lang ato May napindot lang ata itong, ano eh. Diba? Piso? Ano yun? So, clarification of news. Uh, conglomerate alats, uh, 115. 120 billion in spending. Grabe ito ah up 43 to 50 from last year's 80 billion. So majority daw is ano uh, reality realty business under SM Prime. Siyempre, puro ano puro SM na naman yan eh. Di ba? So SPC material information. Uy, may nagbenta, may binenta silang shares ah, sa kanilang Bohol Light ah, ito yung mag-expire ng ano, di ba? na analyze ko tali totally recently, SPC, ito yung mag-expire na distribution, electric distribution segment nila, by 2025. and actually, malit lang oh, uh, 200 two million, okay. so ayala land, robinsons retail, still aggressive share buyback. so PBC share buyback, okay. So clarification of news. Uh SM Prime to create maiden 3 billion notes program, sige, utang ka lang diyan. Okay. So joint venture BSC. Kalimsigurado. Oi, okay. share signature of uh, 10 million common shares of uh, Bini Energy Corporation to renovate the par value blah blah blah. Wala. May ligmag kwento to si ano, BSC. Oo, oh, ano nangyari diyan? So, PINMA Clarification of News. Uh, PINMA Corp sets 4.5 billion CAPEX budget for 2024. And majority daw i-allocate nila sa education. Ito yung gusto ko, no? Diba? Yan yung sector na gusto ko yun eh. Education sector. So, PINMA, I think may mahawak to na no, schools din. I think madami din. So, magkakapix sila for that. Siguro mag-expand sila na mahawak nila na ano, uh, schools. Okay? So, material information transaction, petro energy, perk, top Japanese contractor, Taisei Corporation, invest in petro green unit. Okay. So, alo naman, kung mag-invest sila sa'yo, hindi naman natin na ng dividend eh. So, material information, Okay, so price net income rise by 39.5%. <laughs> first quarter ng 2024. Oh, yun nga pala, lalabas na rin yung first quarter. Siguro, uh, starting na this month, papuntang next month, lalabas na rin yung Mayan. Di ba? Actually, gulo ng ano eh. Di ba? Parang nagpapatong lagi yung release ng mga uh, nilang statement. Di tulad kunyari sa US market, di ba? Pag sinabi mong ending ng December, after ng few weeks ng ano or or the first start ng year lalabasan na yung mga earnings uh, report ng mga company eh. Dito visit na yan maghahanda ka pa hanggang ano <laughs> March bago lumabas yung report nung ano full year 2023. Ang labo eh. Okay. So anyways, uh, that's good for price. So PLDT change in shareholding. So uy, MVP oh. Namimili sa 1,300. Namakyaw, actually. 36,000. So, ano kaya yung uh, ano, nakikita ni MVP? Well, actually, nananis ko na yun recently. Undervalued naman talaga yun eh. So, uh, BSC. Diba? Change in shareholding. Okay. oo <laughs> Ay. Ay, nagdi-dispose. Di ba? Ang dami nilang press release. Meron yung mismong director. Di ba? One of their directors nagdi dispose Okay. Parang di diba maganda yun ah. So, AEV clarification of news. Di ba? Yung clarify daw nila yung ano, avoid this group bullish in 2024. Ba't sila bullish? E, AEV puro avoid this power laman neto eh. Di diba? Kung maganda takbo ni Apoy Tis Power, malamang okay na rin tong AEV. Ang nagda-drag down kay AEV ngayon ac si ano, Union Bank. So sabi nila, the group is looking to sustain a uh, growth this year. iba We don't actually give guidance as a matter of practice. Di ba? Which is dapat ipractice ng ano, te, mga public company sa Pilipinas. Sa US, Laging may guidance mga companies dun eh. Okay. So, we are confident that 2024 will see positive growth as we integrate our acquisition. Like Cities Consumer. Okay. Mactan Airport. CCBPI. Ito ata yung ano ah. Coca-Cola. Di ba? Ito ba yun? So, anyways. I think di pa maganda pagka-diversify niyan. AEB. E. And ayun lang, so dun muna tayo sa mga different uh, press releases. So you have uh, PPC, nag-report na kanyang first quarter, 39.5% percent uh, increase in income. So eto, tayimik to ngayon. Pag eto, pumutok, ewan ko na lang. So I think maganda ulit na kanyang dividend payout, di ba? Pinakaming dividend declaration niya. So 511 million, pumunta sa 713 million driven by syempre ng kanyang LPG particularly in the Luzon market so revenues uh, nag-decline ng 9.5 so matas margin niya no so meron siya yung margin ano expansion okay due to drop in average contract price okay which is eto and a decrease in the sales volume so yung kanyang LPG business is still ba diba? Accounts, na 93% na niyang revenue, 4.4 billion. Sinunda na industrial gas, 4.3. May real estate pa siya, 1.6. And pharmaceutical, 0.3. So, we'll see kung magtutuloy-tuloy itong uh, performance ni PPC. And eventually, mapapansin din yan. Okay. Repower Energy Development Corp. Uh, to build seawater pump storage hydropower facility in K uh, zone okay ano ring REDC na to puro press release lang din to eh ano pa lang siya eh? soon to build di diba Kailan? Okay, so wala pang ano eh, uh, timeline kung ano yung estimate nila matatapos yan siguro matagal na matagal pa kaya ganyan ba lang yan okay pero kung matapos, medyo good sa 320 megawatt. Sea water pump storage hydropower. Okay. So, next megawide. Uh, post 26% growth in uh, fiscal year 2023 revenues. So, may nagpapanlay sa ito recently. Wala pa. Eh? Ba't mo bibili niyang megawide? wide? Yung siya magandang business. Okay. So majority pa rin ng revenue eh ano, syempre yung kanilang construction business, eh construction kasi, di ba? Di mo alam kung kailan matatapos mga kanyan eh. And once na natapos, doon pa lang sila usually dadagsa niyo kanilang cash flows. Medyo may pagka-cyclical yung mga gantong klase ng ano, engineering and construction na business. So consolidated earnings, uh, EBITDA for continuing operations grew 10 times. Wow, 3.6, no? Okay. Pero sobrang laki ng leverage nito. Dapat lang na, no? Mag-grow yung ayang EBITDA. Okay? So, mayroon daw silang mga new project signed in 2023. Hotel 101. Solar power plant. di ba With an order book. 43.1 billion. di ba Ang tanong, kaya naman tatapos. Okay. Okay. 'Di ba? Yung mahirap sa mga ano, construction, hindi sila ganoon ka predictable, kaya hindi siya magandang business talaga. Therefore, hindi siya magandang pag-investan, okay? Unless siguro biasa ka sa ano, maproject project, ano, management. Kabisado mo yung mga klase ng business, then saka mo pasukin. Pero kung lang bugok na retail, yung mga klase ng business, wala to, hindi ito magandang ano eh, tignan. So yung kanilang ano, bagong bagong acquisition nila to eh, real estate operation, PH1. Initial contribution. Ito ata yung residential ano, segment nila, bagong acquisition, 148 million. Pero meron silang ano, uh, new project, okay, 4.6 billion. Pero sa ngayon, wala di yung maganda, di ba? Kung bumili ka ng Mega Wide last year because kinompute mo yung yield niya. Uy. Di ba? Ito yung dividend rate. Compute ko yung yield niya and nakita mo doon 30% binili mo I think isa kang bugok okay Next din na kay BPI ito yung second bank na nag ano report na niyang profit which is higher ayan oh no? 25.8% higher ulit So dahil nagreport na to ng higher BDO nagreport ng higher for sure si Metro Bank magre-report din yun ng higher kung hindi uh, may may something na <laughs> sa bango na yon kung di siya magre-reward ng higher. So, return equity, ito rin pala, no? pumapalo na rin pala ito ng ano? 15.7%. Okay, ROE, grabe. So, net interest income is still increasing, 23%. Okay. On the back of an 18.5% increase in the average daily balance of loans. Grabe, no? non-interest income up 28%. So, talagang magaling magpapera mga banko sa Pilipinas eh. Di ba? Kung pera-pera lang talaga usapan. Led by insurance and na credit cards. Yeah. Wealth management, mga mutual fund, lahat ng sinisingil nila sa inyo na ano. Annual management fee, Nandiyan na lahat yun. Okay. So, total assets, grabe, 3.1 trillion. So, talagang magkadikit lang sila ni ano, no, Metrobank. So, with see kung ano, uh, more than 3.1 trillion sa si Metrobank pag magre-report siya, okay? Total deposit still increasing double digit. So, madami pa ring pera matao, tiwala pa rin sila kay BPI. And casa, okay, yung kanilang cheap deposit 64%. Diba? ba? And loan to deposit ratio 84%. Excluding the amount of loans and deposits brought by the Robinson Bank on day 1, uh loans grew 11.9% while deposits grew 6%. Okay. So asset quality NPL at uh, 2.12, pwede na and malaki yung kanilang cover 136%. So ito must debit din di ba do? Oh, makikita na ano mag provision yung kanilang regulatory requirements still ano above 10% matatas pa rin 14.7 15.6 so i think uh, goods na goods pa rin di ba yung mabanging sector yung number 1 sa number 3 na malaking bangko sa Pilipinas nag-grow so there's no reason na hindi mag-grow yung ibang bangko eh next uh, PSP wala to PSP ano lang to speculation lang to di ba kung may madrill siya na oil yun yung speculation dito eh. Ngayon, as a long-term investor, pangit yung mga ganong klase ng business. Pang ano lang to, mga nagpapakaday traders, di ba? Mga nagmamarunong na mayroon daw silang insider ano, signals. Mayroon daw silang insider information, di ba? Sila lang yung mga bugok na naglalaro nito. And syempre, net loss pa rin, di ba? Kasi wala namang activity to eh. Wala talang ginagawa to eh. Petroleum revenues, 26 million. Ano yun? <laughs> diba? Sino bibili ng company na yan? Next, Mega World builds a world museum in Cebu. Wow! Grabe ah. Diba? World museum yung tawag niya eh. Pero ano lang siya, no? Valued at ano lang pala? 1.2 billion. Kala naman, napakalaki na. Okay. So, nilagay nila sa Cebu. So, pandagdag, ano, attraction. Kasi, siyempre, mga pupunta ng Cebu, pupunta ng Boracay. So, ayan, museum-museum. Pwede ka daw dyan manood ng, ano, mga nagsasayaw. Okay. Meron pa daw, ano, majestic buildings. Okay. Statue of Lapu-Lapu and King Philip will be both situated along the path of the museum. Ba't sasama pa si King Piri? Pwede namang si Lapu-Lapu lang. Diba? Gusto nyo talaga ng ano, no? Ang pang pilipino talaga. hilig sa mga validation, eh. ayano no? Sasama pa si Magellan. Pwede namang si lapu lapo lang, eh. Wala pa isama yung mga yan. Talagang, ano eh. Para lang masaming, ano eh. And, syempre, katabi yan. Nandyan yung, ano. <laughs> Iba't-iba nilang mga hotel. Ayan, no? Oh. Okay. Okay. So, ganyan talaga yan. So additional ano to, uh, future growth driver di ano, Mega World. FILRT siya na naman si <laughs> FILRT. Ano pagyayabang nito? A uh, five grade A FILT building makes the green switch ito eh. Di ba? Puro ganda si ano. <laughs> 76% portfolio now powered by renewable. Eh, ang problema, hindi nga profitable eh. Paubangan ng paubay yung profit ng mga buildings nyo eh. Dapat yun yung sinusolusyonan nyo, hindi yung mga gantong, ano, green switch, green switch. Wala, no? Kinonvert sa renewable. So, what, di ba? Tanong, may nagre-renta ba? Eh, yung issue dyan, walang nagre eh. <laughs> di ba? So, wala. Ano, ano to? Pampapogi. Well, actually, maganda naman building talaga ng FLRT. May napasok na akong building yan eh. Ang problema, di ba? Walang nagre eh. Yan yung issue dyan. Okay, yan yung dapat hanapan nilang magrerenta renta dyan, Brad. So, tong mga to, for now, wala. Ano ito? Irrelevant. Okay? And lastly, yung press release ng ano, yung acquisition ng dmc SCC kay ano, Kasek. Okay, which is ito. Kalahati kay DMC. And uh, one-third kay Daycon. And sumama pa si SCC. wish it na yun. Sumama ka pa eh. 11%. So, bibilhin nila yung 89.86% na majority. And then, ang magtetender daw eh si ano, Daycon. Tetender niya yung ano, yung remaining 10% na minority. Kung saan, babaratin kayo yan. <laughs> Tingnan lang natin. Okay. So ito yung purchase price na ginanihan tinignan natin around uh, 17 billion. So 17 billion around 8 plus billion mapupunta kay ano, DMC siya magbabayad. So the transaction is expected to close before the end of the year contingent on key conditions. Okay, may mga conditions pa. So before ma kompleto to, kailangan mo ano, uh, mag-tender offer daw sa minority which is ayan nga si Daycon daw has been appointed as the bidder to acquire the remaining 10.14. Kung saan, di ba? Yan na magiiyakan yung <laughs> si HP holder. lit lit ng ano. Uh, ano? Tender offer you diba? Pero yung Daycon pala na to, okay. Uh, privately held company din pala yan ng mga konsunji, no? Uh, majority owner siya ng ano, DMCI. Okay. So, puro DMC rin pala talaga to. So, kapag binarat pala yung CHP, di ba? Mga konsunji yung mga sisihin, di ba? Kaya naman yung mga oligars, eh. Di diba? Puro kayo barat, eh. At ayaw yung bilhin yung aming shares, ano, above 2 pesos. Di ba? Sabi ng mga trader na kakapasok pa lang. <laughs> bugok. anyways uh, that's it for this uh, insight thank you bye bye like subscribe